may babalikan kami sa taas. Kasi hindi namin nakita, meron pa palang mas matinding highlight doon. So, thank you sa may-ari. Ulit. Ulit. Kailan natatapos yung volleyball niyo doon? Babalik kami dito, magbabalibol lang. Ah, okay. Kung mag-tent dito, sir, magkano kung mag-tent? Tent siya. Ah. Ah. So, tag 500. Ah, okay, good. Oo. 24 hours yun, parang ganyan din. Kapag sa amin yung tent kasi may bedding, 1.5. Good for 2 yun. Good for 2. Okay. Sige po sir, para alam namin. Oo! Uy, meron pala silang ganito. Hindi natin nakita ito, me. Ah, okay. Ayan, pag may pupuntang mga butterfly. Ah, dito. Kaya lang, siyempre, ayaw namin isara para pro lang sila. Lagyan nyo ng bulaklak to, sir. Yan, marami po yan. Pag namulaklak to. Namulaklak po yan, kaya yun po yun. Grabe, ang ganda niya. Babalik kami sa taas. Alam mo na ang gagawin mo, may run! Hoy, Tess! Ilang steps to? Ilang steps? Sige na. Sige na. Posibleng hindi ka pawisan. Ay, si Tess. Oh, chill lang siya. Oh. Anong problema? Anong problema? Ay, ayun pala, oh. Maganda yung stair niya. Okay. Ba't di natin ito nakita? Sige lang, mag-video ako. Ay, ito na. May mga duyan dito, oh. So sabi ng may-ari kanina, pag nag-overnight kayo dito, good for 2. 1,000. Sarili niyo yung tent yun. Pero pag hindi niyo sariling tent, kunyari sa kanila, 1,500 with beddings na. Oo. Kasama na pool yun, lahat. Okay, sige. Picture na. Oh, ito. Artista to. Doon. Oh. Yes. Oo. Yan. Hindi ko nakunan to eh. Dito may picture kayo dito. Dito.
Diyan kami magbe-breakfast. Diyan o. Ayan yung breakfast namin. Yay! Malamig na bes. Mahiwagang payong. Oh, okay. Ito yung mga donya. Ah, Tap silog with egg. With egg. Tap silog with egg. Tandaan nyo yan, Hindi. Tara na yung tapsilog natin. Wala na. Takbo! oo.